Bakit marami pong kristyano ang walang tinatawag na yung permanent na view o yung stable na view regarding end times? Meron po akong nakausap dati na sabi niya, siya raw dati ay naniniwala bilang isang futurist. Tapos biglang naging AD70 po siya. I mean, Paniwala ng AD 70, ito po yung mga preterist, natapos na raw po yung destruction of Jerusalem. I mean, yung sinasabing supposed to be na mangyayari, supposed to be sa future, pinapaniwalaan ng mga preterist na ganap na. Like your, yung Antichrist, they believe it was Nero. If I'm not mistaken, that's their view. Hindi sila naniniwala may Antichrist pang darating other than Nero, sabi nila. So, while ako... Tayo, most Christians naniniwala tayo may darating na isang tao, individual from the UN, mostly Europe. Na siya 'yung, he's the man. Siya 'yung ah, pag naipag ah, natapos 'yung rapture, makikilala siya sa buong mundo bilang man of lawlessness. Siyempre, eh, mas kilala bilang Antikristo or Antichrist. Yan. Pero ang tanong ko, bakit po ngayon? Meron na akong kasi nakausap Talagang tinapat ako. Ayokong pag-usapan niya kasi hindi naman niya ng focus namin. Kasi magulo ang revelation, sabi niya sa akin. Yan ang view ko dati. Yan ang aking view dati. Ano po ba dapat ang maging standing natin dito? Well, unang-una, as a Christian, natutuwa ako na alam natin yung standing natin sa Panginoon. We're saved by grace, naligtas tayo, not because of anything na mabubuting nagawa natin o pwede natin gawin, but dun sa ginawa lang ni Kristo sa cross sapat na po yon. That's more than enough kung tutuusin. To kaya sabi ko nga po sa inyo, pag pinapasok naman itong mga end times, like uh, itong mga revelation, mga ganyan, especially yung mga nangyayaring mga gulong ngayon sa Jerusalem, uh, they don't want to, yeah, they don't want to focus on it. Sabi lang nila, bahala na si Lord. Actually, yung iba parang walang gana dyan. Parang nagkakamot ng ulo. Ayoko yan, ayoko pag-usapan yan. May mga ganon. Mga Krisyano po ito, ah. I'm not talking about certain people na... Mga Krisyano po, naguguluhan daw sa Revelation. Alam niyo kung bakit? First and foremost, dahil maraming views. Kasi merong ito, yung sa rapture. May nagsasabing pre-trib. May nagsasabing mid-trib. At may post-trib. Pinakakunti po dito yung post-trib. Pinakamarami yung pre-trib. At meron ding mid-trib. So, doon pa po, yung views dyan, hindi na po magkakatugma. Di ba? Pero, pero ang mga, mga kristyano ako'y lahat naniniwala na ang Panginoon talaga may second coming. Pero may, may nagsasabi rin na rapture is a lie, hindi raw po yan mangyayari. Ngayon tatanungin niyo ako, ano nga po ba? Well, kung tatanungin niyo po ako sa views ko, ako po ay isang uh, pre-trib. Kasi ayon sa pag-aaral ng Biblia, talagang pre-trib po talaga. Okay, pero meron pong mga iba talaga na ayaw pag-usapan. Actually, meron po akong nakilala na sabi niya, well, pinag-aaralan ko pa rin. Kung ganito, ganyan. Minsan, ganun ako. Minsan, ganun, sabi niya. Wow. Talagang sa eschatology, parang hindi ka magkakaroon ng stable na pananaw, sabi pa nung isa. Ganun ba yun? Hintayin na lang natin kung anong mangyari. Kung sa kantake, sira-sira. Ayun. Sa bagay, tama rin naman yun. Kasi yun ang pananaw nila. So let's respect. Pero ang tanong ko, bakit nawawala ng gana ang mga tao? Sa ganyan? Kasi yung mga, especially yung mga futurist tayo po yun, mga pre -trib madalas tayong nagsasabi, ayan, mangyayari na. Ayan, papalibutan ng Israel. Tapos hindi nangyari. nawawalan sila ng gana. Hindi naman pala eh. Baka naman mali yan. Baka AD 70. May, yan po kasi, kasi ah, ito pong, ito pong nag, ito pong sinasabi ko pong preachers inyo. <clears throat> Last October, alam, alam, alam naman natin ang nangyari sa Israel, no? Doon daw, sabi niya, naku, baka nga dumating na, baka tama nga yung, yung futuristic view, sabi niya. Okay, so sabi niya, so tama yung futuristic view, ano ano. Nung hindi nangyari yon at lumamig na naman yon, sabi niya, nako baka tama yung AD70. Balik ako sa AD70 na naman, Look at that. Look at that. Nakuha niyo ba yung ibig sabihin? Parang walang stable daw na ano. Kumbaga, nagja-jumping-jumping. Jumping. Pero itong sinasabi ko to marunong mag-preach ng grace. Kasi doon siya nakafocus. I'm not focusing on that, sabi niya sa akin. Kasi Uh, magugulo lang mga utak natin. Sabi niya, sa bagay, tama rin naman, nag-agree din po ako. Kaya, ang suggestion ko na lang, focus on Jesus. Kasi, mangyari mat kung ano, kay pre-thread, kay, pre kay mid-thread yan, kay post kaman yan, kay pre ka man, di ba? Malaman na lang natin talaga kung anong mangyayari. Kung futuristic ka mal malaman na lang natin. Importante, tama rin naman, mag-focus tayo ngayon sa grace. Maraming tao ngayon ang nangangailangan makarinig ng gospel. Importante habang nandito, matanggap nila yung biyaya, yung libreng alok ng kaligtasan ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang anak na si Lord Jesus Christ. Okay? So kung hindi ka pa subscriber sa channel na ito, invite you to do so. Click the notification bell, share this video. Share the wonderful love of the Savior, the Lord Jesus Christ Himself. Thank you po and Jesus truly loves us all.